Pops, ngayon ay papunta kami sa Labi, Nueva Ecija. At pag maganda ang panahon, iikot kami ng Labi to Baler, tapos Baler to Pantabangan. Pag maganda ang panahon, kita-kita na lang tayo mga Pops. Tatawag ka pa. Hindi ko abot eh. Hindi ko abot. Ay, mga moms and pops, meron pala dito, Rainbow Forest Resort. High camp and relax. There's some pool. Yan ang mga moms and pops, swim and be refreshed. Rainbow Forest Resort. Ayan yung entrance. Pwede tayong bumaba? Pwede naman. Mananawa kayo sa banking dito. Pwede pong bumaba, ma'am? Apo. Yung pala eh. Yan, pwede daw tayo bumaba. May Statue of Liberty, ayun o. Opo, sige po, ikutin nyo lang po. Diyan po baba. Sa baba pa. Sige po, thank you po. Pagkain dyan. Opo, meron po. Mga sulog po, lomi, pansit. Ayun pala eh. Sige po, baba po muna kami. Thank you po. Thank you po. Baba tayo mga moms and pops. Lolim. Yun yung pool mga moms and pops oh. Sabi na't may pool, narinig ko kanina. Malapit lang to mga moms and pops. Paglagpas nyo lang dun sa arko, ay sa sign na I love bongabon, ito yung una nyo makikitang tourist spot, yung Rainbow Forest na may Statue of Liberty. Hello mga moms and pops. Stop over tayo dito sa ano pangalan nito? Forest? Yung nakalimutan ko na. Yun, basta dito at kakain kami. Pagkabutan na kami ng tag-gutom. Ngayon, pagdating namin sa Labi, tingnan namin kung maganda ang panahon. Pag maganda ang panahon, ikot kami ng Baler pa uwi ng Pantabangan. Okay? Kita-kita tayo sa Baler mamaya. Pag natuloy kami. Kain tayo tapa. Hindi ka nga nag-order ng tapa? Ay, doon nga tayo order. Meron sila dito ang chicha sa kusina. Chicha sa kusina. Ayan, ang kanilang mga menu. Bigay tayo sticker kay kuya. Ito po yung ano na. Ayan yung channel. Baka gusto mo mag-shoutout kuya. Tawas natin sa vlog. Ito labang isa shoutout? Wala po. Shower out. Shower out. Shower out. Alright mga moms and pops, nandito tayo ngayon sa tulay ng Labi. Ito ang laging pinupuntahan ng mga riders. Pakita namin sa iyo sa aerial view.
Nagkukutkot dito yung mga bako. Tignan niyo yung mga bata, naliligo sa putik. Losing time, I'm fading fast. I just wanna make it last. Try to let go of the past. I close my eyes, embrace the blast. Sleepless nights and headaches stack. Restlessness to hell and back. What's my purpose? What do I grab? A slippery surface, a heart attack. And sometimes you just gotta believe there's something that'll give you relief. There's something that'll have what you need. What you need. Dito. Salabusob River Mountain. Salabusob River Mountain. May pool na sila mga ma'am. So, pag nandito ka sa ano na to, lugar na to, yung Salabusob, konting akyat mo lang, nandyan na yung Camp Paraiso. Ito ang Camp Paraiso, mga madam, ay mga mams. At ayun na nga, nakapag-desisyon na kami, maganda ang panahon, diretso kami ng baler. Shoutout nga pala kay Pali ko. Pali, uwi ka na, di na ako galit. Wala na kami kasama nagmumotor. Hindi na Pali, uwi ka na. Di na ako galit Pali. Ito Camp Paraiso mga mams and paps, oh. Yung sinasabi ko kanina. Meron rin pala silang glamping, oh. Kasi yung mga kubo, pool. Ayun yung cabin nila, yung A-house. Nagpunta dito mga team payaman eh. Yan sa'yo, ba't ayaw mag-charge? Anong problema mo? Ayaw mag-charge ng mga battery. Ayaw mag-charge. Nabasa kasi yan eh. Kapag paalam tayo dito ka sa mga staff ng Camp Paraiso, pwede naman daw tayo magpalipad ng drone para mas makita nyo yung kanilang aerial view. Nanonood ako ng drone shot. Ang dami pala nilang aerial, ay ang dami pala nilang pool, you know, for the watch. Dami pala nilang swimming pool. Tapos alam nyo sa dulo nito, kasi di na tayo papasok sa loob eh, meron sila yung malaking parang Bali style. Pwede ka mag-picture doon, may pugat yan rin. Hey, I got something to say. I'm just so sick of hearing everyone complain. I know it's tough and I know there's pain, but hitting bottom is the only way to change. So I'll keep hustling, you keep struggling. Bitch, I'm humbling, keep mumbling. I'll keep doubling, you keep bluffing. You've got nothing, I'll keep hustling. I've seen a lot of people who don't know what thirst is. I've had a taste of evil and tried to cure the sickness, but I just keep my head down and focus on the facts. I'm setting down gravel while you just follow the path. I'll lead them into battle while you're just too scared to act. I'll leave the knife right in my back. So I'll keep hustling, you keep struggling. Bitch, I'm humbling, keep mumbling. I'll keep doubling, you keep bluffing. You've got nothing, I'll keep hustling.
Lumakan mo! Takot ka! Nohan. Saka yun ang pagmamotor, Nohan. Ay, lalimin ng palusungin. Ay, huwag kang titigil, huwag kang titigil. Pabigat na ako eh. Huwag kang ihiyawin. Ihiyawin ka naman eh. Hop. Ay, galingin. Paputugin. Kaya pa siya. Ano hobo? Amal. Nakikita mo na bilang din. Lap. Ang sarap! Ikaw lang kayo lumita mo. May pag... Pag sa mukha ko may pag... May pag nga eh. Baler. Mag-outro ka na. At ngayon ay andito na kami sa baler. Kaya huwag niyo makalimutan mag-like, share, and subscribe. Bye! Hindi na kaya mo. Mais. Buko. Ulam ka. Doon o hingi ako.